Dito. Ano yung tayo ni Gilbert? Pakatang baga. Papakalman rin. Ay, buhay na madami. Pakatang, hindi pa tayo. Mubambut dan kami. Yun boy, may makuha kayo tayo ngayon? Meron yan. Pangulam? Meron yan. Basta gwapo yung kasama, meron. Basta pugi yung kasama, may makukuha kami pang ulam. Mismo na yun. Tayo tag dito. Sabi ng tag dito. Ilan yung huli mo kanina? Yung huli kong alimasag kanina, 17 kilos, 0.6. Jackpot ka na naman. Takpat, yung binta ko nasa 1.4. 1.470 yata yun. Tanggal na ng gasolina, ang mahal. Yung nagmumura. Buti pa yung gasolina. Buti pa yung gasolina, mahal. Yung tao, hindi minamahal. Alam mo yun boy, yung pagkukunan natin ng ano? Ano ba yun? Tabagwang? Hanapin na lang natin. Ayun o, mangubod o. Ayos pa yun improvise gun mo boy? Hindi ko na inaanap, hindi na lang tinanggal ko na yung sa buhay ko. Kawawa yung ibon. Yun mga kaibigan, papunta tayo dun sa pagkukunan natin ng ano? Tabagwang. Tawag dito sa amin sa Sursugun, bagungon. Bagungon, tabagwang, parehas rin yun. Mamaya makikita nyo kung ano yung itsura nun. Kung may makuha tayo, ikakatsingkok natin. Isasahog natin sa papaya. Mapapalaban naman si Paigarong sa pagluluto. Na Luluto. yung tawag sa pagluto na yun, yung pacham. Pachamba-chamba. Pachamba-chamba boy. Yun. Dito tayo dadaan sa ano, sa Pispan. Sana okay lang sa may-ari na duman tayo dito. Baka meron. O baka meron ano yan. May mga hilinuwa sa kasap. Malayo pa boy? Layo pa? Sa kabilang silapit. Tapos mo pala yung sila ng ano. Ano kaya bitaw nito boy? Yung pispa na to. Kain hipo mo. Bangos? Asan? Hipo mo. Oo nga no. Di maug didi. Tangon mo. Dami alamang. Pumasok dito yung alamang. Kapula na. Kapula. Dakto rin ito pa.
Pero, sabi ko. Nasaan? Sabi ko. Ipon. Pwede yan sa gutso doon, boy. Pwede sa gutso doon yan, boy. Kaso, pagalitan tayo ng may-ari. Tara na, daan lang tayo. Baka ano tayo, pagalitan. Hindi, may buwi. May buhay yung gap. May buhay. Kahit buhay yun. Buhay yung grabe. Hain, Yung likod-likod yun. di ko ta. Kundi ki bagungon, di ko ta. Hain. Oh, yan oh, igwa. Na, baba na. Kahit sabihin pala ba? Hindi tao katatay ko dun. Oh, yan din daw ka, no? Oh, salwa, oh. Oh. Ay, kontra ka pa ikaw. Nagralaog yan. Oo, kadakulo. Namipon. Pula. Nagralaog isang pagtaob. Paalam tayo sa may-ari. Tata Bilyo, pahingi kami ng ano? Bagungon. Ayan na, nangunguha na si Boboy ng ano, bagungon. Oh, ito. Pakita mo, boy, ang tsura bagungon. Yan. Malalaking suso. Ayan. Ilutuin natin yan. Kakatsingkok ko yan. Para Magluluto daw si Paigarong ng ano? papaya. Yung patsamba. Lutong pacham. Patsamba. Pachamba-chamba. So yun mga kaibigan, dito na tayo sa area pagkukunan natin ng ano, ng bagungon para ikatsingok natin mamaya. Shoutout na pala kay sa Abrantes family dyan sa Macalaya, Castilla from John Ray Latuga. Shoutout sa mga taga Calao, Prito Diaz, Sorsogon from Nit TV14. Shoutout sa El Mendoza TV. Shoutout sa Lalay, kay Lalay Hasarino from Alan Hasarino. Shoutout kay Joseph Minisis dyan sa Bukal-Bukalan, Sorsogon. Yun mga kaibigan, shoutout sa inyong lahat. Saan boy? Marami na boy? Madali lang. Bah, ayos. Marami na kaagad. Ito, ang dami oh. Ayan oh. Nakakalat-kalat lang. Tapon mo. Hindi na ito eh. Ito, ang dami. Oo. Ito, ang dami. Ang dami oh. Ayan, ang dami. Dami makukuha natin. Piliin mo lang yung lalaki boy. Yan. Laki. Ayos. Sarap yan. Masarap yan. Sahog natin sa ano, sa Gulay. papaya. Ang dami oh. Ang dami. Ayun oh. Kalat-kalat lang. Mas maganda pa talaga sa probinsya. Oh, Maraming boy, oh. ulam. Dali lang. Dali lang makarami. Mas marami, mas maganda para marami tayong Marami tayong sip-sipin. marami tayong may luluto.
Kung patsamba-tsamba lang. Dito lang pala marami ito boy, no? Pag doon tayo sa silong ng mga bakawan, kunti na lang kuha natin. May bako. Yung mga kaibigan, yung ano, tuway. Ayun, no? Pag ganitong, pag sumisikat yung araw, nagkakaroon sila ng ano, bakas. Ayun, no? Oh. Kung dito sa atin, igod. Kukuha tayo ng tuway ngayon, boy, hindi muna. Kaso, hindi muna tayo kukuha ng tuway ngayon. Baka next video, ito na rin lulutuin natin uli. Itong ano mo, Tuway. itong sipsipin. Kaya, yan. Yan, oh. Kakaroon siya ng bakas. Ito, kuha ka nito. Yan. Tara ba? Ayan, oh. Oh, yan, oh. Hindi siya makita pero may bakas, kaya makikita mo siya. Ayan. Ayan, oh. Oh. Pero sa sunod na natin magluluto niyan, sunod tayo magluluto niyan. May nyug ka ba doon, boy, sa inyo? Ay, meron. Kakapariya pa lang natin. Bagong bago lang. Ako, kalaban natin ito. Kasip-sip sa kanyang pagkain. Si Ramon ni boy, nakatadi ako ito na. Ang labo na nanay, bago yung tintig. Oo. Oh. Kinuha ni Ayi, tiyan. Dami pala dito. Ay, hindi na galit ko may-ari nito. Oh. Okay na siguro yan, dami na. Naman na yan boy. Marami. Marami tayo ganun. Solve na pangulam natin dyan. Tara, okay na yan. Daming kalaba dito. Akit na, akit. Dahan-dahan lang kasi ang daming talabaw sa baba mo, sa may paa. Baka matibo ka pa. Ayos na yan. Sandali lang talaga ang pangulam. Sa Maynila, magkano kilo nito? Mahal sa Maynila yan. Nung nasa Maynila pa ako, nasa ano yan. Kalahati niya, nasa 80 pesos yata. Yung kilo? Kalahati. Yung kalahati? Oo. 160 yung kilo. 160. Yung kilo. Oo. Dito sa atin, hinihingi lang sa pispan. Pakailan mo yung kawanggal sa mga Ganda ng mangrove dito. Ang gaganda ng ano. Parang ano. Tourist spot.
Parang tourist spot. Yun mga kaibigan, uwi na tayo. Umpisa nating lutuin yan. Tingnan natin kung marunong pa si Paigarong magluto ng bagungon, tabagwang. Sasawag natin sa papaya, gata. Okay, doon na tayo magkita-kita mga kaibigan. Lapunan mo lang. Lapunan nga nini. Yun mga kaibigan, papakuluan muna yan ng sandaling oras bago natin tanggalan nitong itong dulo, yung pinakapuwit niya. Tatanggalan niyan para makuha natin laman dito pag sinisip-sip. Yan. Pero bago yun, bago tanggalan, papakuluan muna. Yan ang proseso niyan. Tatanggalan ng puwit para madaling kunin ang laman dito sa dito. Madaling kunin dyan. Gas. Yos. Ang gata.
Papaya. Yan ang papaya. Ganito lang kalalaki yung ano yung malalaki siya para hindi siya madurog. Yun! Mayroon tayo sasahog na isang crabs. Buhay ba? Buhay pa siya. Ayan. Isang malaking crabs. Ayan. Yun. Pa natin. Ayos. Sarap. Gata. Unang piga ng gata. Ng crabs. Ayan na, luto na. Okay, kunting oras na lang. Yun. Ito na. Mga tingnan natin. Natin mga kaibigan. Init. Sarap. Sarap ang bagungon. Ayos. Crabs. Yun mga kaibigan. Kalutuan tayo ng bagungon dito sa Sorsogon. Bagungon. Yun, hanggang dito na lang itong video. Maraming salamat sa inyong lahat ng mga laging nanonood sa amin. God bless sa inyo.